Hi guys! Welcome back to my channel! Ipagpatuloy natin ang tour dito pa rin sa Rome, Italy. Dito tayo sa Via Condotti. Tanaw na dito ang iconic stairway. Kaya tara, samahan niyo ako. Sa street na to matutuwa mga walang kahilig-hilig mag-shopping. Sus, kaluluwa mata sa dami ng makikita ng luxury stores. Samahan niyo ako mag-shopping ng pictures! Oh, ang cute! Paano mo ako mapipicturean dyan? Daming tao. Palisin mo muna. Hindi nawawala. Wala. Kasi nga mga daming taong may rayuma kaya umakit diyan. Walang nga. Nakit mo yan, okay na yan. Jowish, sino ba? Ngayon na siya guys. Ang daming turista. No. Pipicturean to. Ano tayo dito? Ang ganda oh. Ang iba yung kulay niya. Nakilala dito. Ganda yan. Ibay. Ito pala ang Roma. Ganda na ang Roma. Ganda? Ganda? Jora. Iba ba siya nila, Jaboy? Ito pala yung Roma. Tinatawag nila. O, yun ang Janet, o. Malapit Yun, na nga ulit ako Balenciaga. mag-anniversary. Baka Anak Valentino.
Manipis na. Abay, ayaw pa nga. Sabi kay Dalhay. Tara, ice cream tayo. Wag na, ito na. Ako na. Ako na. Cup or cone? Pistachio o nocciola? A me nocciola. Ito. Allora, crema e nocciola. Crema Elisa? Sì, va bene. Grazie. Almeno pistachio. Pistachio. Masarap naman siya, pero 28 euro, Ninang Janet. Monti? Tingnan mo. Tinatanong tayo. Ay, taas! Iba na naman. Hindi pwede, may pagkain. May pagkain. Lawa, tignan mo nga. Kaya yung simbahan, pang ilan na dapat yun? Pang ilan na natin yung simbahan dapat? Panlima na? Ubusin mo muna yan. Yan pala yun. Ay, talaga buhay pa lang sa tamang walang tao? Ayun na. Mukhang architect dati. Oo. Dennis, may nakikipagsiksikan eh. Wala kami doon. Konti pa nga, yan. Muna yung daming tao. Ano, tara. Tayo doon. Pero ang barya, mag-wish. Oo, magtatapon pala. Punta mo dito, 50 euro itinatapon. At nasa likod si Jabon. Sinigibit ka. Discount din.
Vamos, pues venga, vamos. Heladito, Diego. At surely wonderful experience, nakakapagod pero sobrang saya ang araw ko dito sa Rome, Italy. Thank you so much, Shino Ben, Ninong Janet, at Joboy. Thank you for watching, guys. Please like and subscribe and don't forget to hit the notification button para updated ka pag may bago akong video. Maraming salamat!